Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Kagaya nito. Gaya, gaya ko. Gaya, gaya mo. Gaya, gaya ko. Ikaw ang susunod. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Kagaya nito. Gaya, gaya mo. Gaya, gaya mo. Gaya, gaya mo. Ikaw ang susunod. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Kagaya nito. Gaya, ikaw ang susunod. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Kagaya nito. Gaya, ikaw ang susunod. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Maglaro-laro ng 1, 2, 3. Kagaya nito. Gaya, gaya. Sama ko, kayo sama-sama. Ikaw ang susunod. Bawal yata yan. Bawal hawakan. Itong magandang laro. Tignan niya guys. Dito, dito. Ikot, ikot. Tulak, hindi ko yung mana sa likod. Harap kayo dito para makita niyo mukha niyo. Dito! Tingnan, synchronize dapat guys. Synchronize. Nakakan mo siya. Matanggal. Oh, matanggal na yung isa. Tingnan. Malapit na tayo. Kawain lang yun. Tingnan niyo yung mga mukha nila. Tingnan yung mga mukha nila. Malapit na tayo sa katotohanan. Ayos, ayos, ayos. Mabilis, mabilis. Mabilis tayo dito. Yung pinakamabilis ko, 2 minutes and 27 seconds. Mabilis, mabilis, mabilis. Iyo, dito kayo. Ay na! Yan o, kaya niyan o. Bilisan lang o, bilisan nyo lang. Kaya niyan. Okay, kaya niyan. Balik na. Balik mo yun. Balik mo yun. Kaya na. Iyo. Kaya niyan. Iyo. Inusun mo na. Eh. Okay, kaya niyan. Grabe.
Yun na, yun na, yun na. Yun na. Ah, diba? Balik, balik na, balik. Balik, kunin mo. Kunin mo. Yan. Ilan tama yan, bro? Apat na medyo. Eh. Check, Eh. Sige. Nagpasin na yan. Kaya niya yan. Iyaw. Kaya niya yan. Pangilan na yun, pagtatlo. Babalik lang. Babalik lang. Oh, last na, last na. Hala. Hala, kaya niya yan. Sige, bilisan nyo ng konti. Para kayo ang pinakamabilis. Bilisan nyo. Hala, lalo sa bag. Bilisan nyo. Bilisan nyo. May nagabo. Wait, yung ulo mo. Ay! Ah, dito. Si Nanalo dyan. Panalo. Ah, buti pa nung mga nanalo. Game first, tiga. Dahan-dahan lang ha. Pati sa likod, bigay nyo. Dahan-dahan lang. Huwag yung sasayangin yung mga nakuha nyo. Isa-isa lang. Kanina nga, wala silang pumukuan eh. Ayun, Ara, makapal yun sa'yo. Uy, si Ara, bigayin nyo. Ay. Si Ara. Sa likod tayo, sa likod. Yung short, yung short. Sa likod, sa likod. Sabay-sabay. Boys mo.